Kana? Wait, asang bowl? Sa kadewa. Oo. Sa akong isa kang tao. Wait. Yan na ba? Oh, di lang kayo sa... Luwag din siya di ay. Ang meron siya kusar ka buok. Katong to sa taas, dito tas taas fiber na. If you like videos like this, kindly hit that subscribe button below and follow my channel. Kana? One. Ya, pakita sa oh. Ew. Katawa ba? Ito yung mga buta. Okay, one more.